Ipinatigil ng ilang lokal na pamahalaan ang implementasyon ng Motor Vehicle Inspection System Project ng DOTR-LTO kasunod ng nationwide noise barrage at motorcade ng mga stakeholder. Sinimulan ito sa Angeles City sa Pampanga na naging buena mano sa mga aberyang inabot ng implementasyon. Sa lungsod ng San Fernando sa lalawigan ng La Union, agad na naibaba ang isang resolusyon ng City Council na unanimous umano ang mga miyembro ng konseho. Ipinatigil muna ang operasyon ng kumpanyang Powered Up, ang Private Motor Vehicle Inspection Center o PMVIC sa Region 1. Ito pa isang collective effort po ng Sangguniang Panlungsod at magpapasalamat na rin ako, kunin ko yung chance na to magpasalamat sa ating mga city councilors na it was voted unanimously ho. And gaya nga ng sabi ko sa mga kasyudadan ko, ito hindi rin namin magagawa kung hindi rin sila nagsalita. Sila rin po ang humarap sa atin, sila rin po yung nag-ingay. Ayon kay Vice Mayor Alf Ortega, naging patas din umano sila sa operator ng PMBIC dahil ang sumbong ng mga motorista sa San Fernando City, La Union ay ang aberya sa interconnectivity ng IT system na nagiging resulta ng dobleng bayad sa serbisyo. Nagulpi-digulat po lahat. Sana po bago sana nag-operate, nagkaroon muna ng proper information dissemination and kung ano ba talaga ang proseso. At ito pa po yung medyo tinatanong namin. Kasi nga dun sa 1/8 na inspection fee, dapat po kasama na dun lahat sa pag-i-inspect, pati na rin ang emission. Alright. Nangyayari, parang nagdodoble dahil yung mga nagpapa-inspect, nagbabayad ng 1/8, pero dahil hindi pa tugma yata yung system dito sa ating PMVIC at sa LTO, kaya kailangan pa nila magpa-emission test sa kabila na naman sa ibang emission testing center. So additional 450 pesos. Ang pangyayaring ito sa lungsod ng San Fernando, La Union ay hindi iba sa naging basihan ni Vice President South Luzon League of Province of the Philippines, Oriental Mindoro Governor Humerlito Bons Dolor. Sa liham nito kay ASEC Edgar Galvante nitong January 26, inilahad nito ang aberya sa pila. Gayon na rin ang kondisyon ng kabuhayan ng mga apektadong motorista na umaaray sa mataas na presyo ng vehicle inspection sa area ng Calapan City. Kaya ang utos ng gobernador ay ang temporary suspension ng MVIS project ng DOTR-LTO. Samantala, tuliro at nangangamba ang mga motoristang kailangang magparehistro ng sasakyan. Duda sa hindi maayos na pagbalangkas ng guidelines. Ang ilan sa mga kabalin na balikbayan, buhat pa umano sa first world country mula Japan at Amerika, na mulat sa automated inspection. Mga pangamba ko, no? Unang-una, yung integrity ng test. Equipped na po ba tayo dito sa Pilipinas? And do we have enough testing centers na hindi tayo mababacklog? Hirap din umanong maunawaan niya bilang stakeholder at motorista ang bagong sistema ng DOTR-LTO na roadworthiness test. Dahil maging ang mga mayayamang bansa gaya ng Amerika at Japan, hindi ito ginagawang taunan. Upon transfer or selling of the vehicle, kailangan po yan ng smog test kung sa California, or kung sa Japan, kailangan po ng JCI inspection. Ngayon po, ang frequency po ng mga test na yon is biennial, meaning hindi po every year yan. Kasi isipin nyo po kung every year, napakalaking abala po yata yun. Diesel, Paulo G. Santos, CLTV News.